Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Creation. Hi, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon everyone. Good afternoon Luzon, Visayas, and Mindanao. Welcome na lawat hiningaton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Kumusta? Luzon, Visayas, and Mindanao. Good afternoon, Luzon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sa Visayas, labi na ha mga kasibuanuhan, maing hapon, kaninyong tanan. Nan ang tutulo, awan tutulo. Nan ang Region 8, ayan, maupay nga kulop, labi ng mga waray noon, din Leyte, Southern Leyte, Beliran, ngan Tacloban, maupay nga kulop, ngan labi na, ang tulong nga probinsya, han Samar, Northern, Western, ngan Eastern, maupay nga kulop. Lunes siya ng adlaw, dinihining aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Lunes nga adlaw, kundi ak nagsasayop, ika-8 din Huwebes. Pagka Biyernes ika 9, pagka Gis, Sabado ika-10. Ika-12 yan ang adlaw, han bulan, han Agosto, tuig 2024. Ayan, kompleto ito Papa Art ha, kompleto. Kumusta? Maibukan gawin, maarang na hirap, isti na magyakan, nahigigit. Okay, so waray ha, anay. Nakuha na da, Mac, Adi, waray man, anay ha. Okay. Sige. Inin di pa kita baga ha. Aton ini tutuhayon kay waray katuhay. Okay. Ha. Okay. Uupayon ta na ini. Sige daw. Inin may dapat di waray makabit, okay? Adina, nakakabit na. Okay, adina. Nakakabit ko na, oo. Waray ngayon makabit di Kuya Mac. Okay, sige padayon kita. Iningaton taramdan ang tunughan musika ni Papa Art, Christian Edition. Ayan.
iba kakain. O hangaran ni Pastor Dodong, Pastor Ruben Dodong Plaza, warahiya didi, pero nagsiringat siya nga Lunes makanhi. Yaw, Labi si Ada, Pastor Dong. irandaya. Didahan Sabado, nagka-istorya kami. Makanhi ko nuhiya Lunes, pero maalas 4 na, warahiya ko madi. Sige lang, kay ko na busy good. Wala kita may himo, kay busy man. Okay, so, ngadto kitahan pagtikang. An akon ngayon kabay-abay didi, si Kuya Rumar Samson. Okay, di kita maglangan, ngadto kitahan aton siyahan. Ang tunog-han musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Darayang ikaw Diyos sa waray katapusan, papasalamat kami. Hani mo ka maupay matagos sa among kinabuhi. Dinaliwag ng among taramdan, Christian Edition. Magpanalangin ikaw matagusan. Bisan pa man ang mga listeners, ikaw maghatagin padayon, nakusog ng pag-inintindi. Ang tanan ng mga musika na among nagpapabati. Ni karamdan Ginoo ang padayon kamay na maghahatag tayong tungang puso unta gabay pa termia kondisyon kami nananamon mga listeners viewers hatag kami katagbawan pinaagi ang hining ang karamdan ang tunugan musika ang Christian Edition. Mahimayaan ka Diyos, padyanang pinabalik ka imon tanang dumog. Mahimayaan po danang mga pagdaigog, mga pagsimba. Idahain mo harandon, kung kami di nangaran. In Jesus' name we pray. Amen. Ang tunog-han musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Sasambahin kita, Ama, at pupurihin ka sa tuwina. Ngalan mo ay itataas. Sa'yo ang parangal hanggang wakas. Dakila ka, luwalhatiin ka sa habang panahon. Mahal kita, Panginoon, kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Sasambahin kita, Ama,
sa tuwina, ngalan mo ay itataas. Sa'yo ang parangal hanggang wakas. Dakila ka, Panginoon, luwalhatiin ka sa habang panahon. Mahal kita, Panginoon, kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Sasambahin kita, Ama, at pupurihin ka sa tuwina, ngalan mo ay itataas. Sa'yo ang parangal hanggang wakas. Dakila ka, Panginoon, luwalhatiin ka sa habang panahon. Mahal kita, Panginoon, kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Dakila ka, Panginoon, luwalhatiin ka sa habang panahon. Mahal kita, Panginoon, kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Dakila ka, Panginoon, luwalhatiin ka sa habang panahon. Mahal kita, Panginoon, kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Dakila ka, Panginoon, luwalhatiin ka sa habang panahon. Mahal kita, Panginoon, kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. Kaya dapat kang purihin at pasalamatan habang panahon. O Diyos. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Pasalamatan habang panahon. Yan, amaton aton
pambungad nga musika. Oy shout out naton oy diha sa Bohol ang atong mga higala diha sa Bohol ha. Ang Ampolokyo family o diha kang Pastor Archie Ampolokyo. Yan. Diha usab kang Pastor Condring Isidro. Yan. O kauban ng iyang mga membro sa iyang church. Natural. O diha. Sabi na diha kang Sister Marlina Ampolokyo. O ang iyang mga kids, ha? Usab kang Sister Inday, Isito, o ang iyang mga kids. So, diha kang Pastor Condring, Rado Condring, Isito. O, diha kang Pastor Danny Cupid, o Pastor Eli Cupid. Ayan, kauban ang iyang mga miyembro. Siyempre, og ang mga Kuyag family diha sa Bohol, ha? Ang Pastor Kuyag, ayan. O siyempre, kauban naghihapon ng church. So, kumusta mo diha? Oy, kumusta ang atong mga higalang mga bulanon? Oy, diha sa Cebu, ha? Kumusta mo diha sa Cebu? Labi na diha sa Pasak. Ayan. Diha kang Pastor Sandy Gabieta Sr. Diha sa Basak Church. Ayan. Kumusta? Oy, kang Pastor Polding Leopoldo Polding Kilakel and family. Diha usab sa Mandawi, may St. Anne Church. Oo. Diha sa may St. Anne, ayan, ang church ni Pastor Polding Leopoldo Polding Kilakel. Kauban na siyempre ang iyang mga kids, ha? Diha kang Sister Baby, kang Sister Joy, dihay. Sister Joy, Marvin, og Brian Jason Kilakil. Yan. Kang Pastor ayan, mga kapastor nato diya. Pastor James Gabieta. Kang Pastor James Gabieta, kauban ng iyang church gihapon. Kumusta, Pastor James? Yan. Kang isa pa. Diha po sa Albuera, unsa na diha nga barangay, kalimut ko, ang Pastor Elmer Romeo. Ayan. Iyang church diha sa Albuera, barangay, unsa ang barangay na sa Albuera? Kalimut ko. Basta diha kang Pastor Elmer Romeo. Ayan. Kauban ang church gihapon. Noy kang Pastor Nancy Gorgonio diha sa Maybug, Baybay City. Ayan. Iyang church diha sa Maybug, Maybug Church, Baybay. Kang Pastor Gorgonio, Pastor Nancy Gorgonio, kauban ng iya gihapong mga kids, ha? Ayan, ang Tibuok Church sa Maybug, Baybay City. Doon na po siya church diha sa Buyog, o diha sa Buyog na iyang church diha, o na po iyang church sa Javier yata, MacArthur Javier pa. Ayan. Ayan, kang Pastor Nancy Gorgonio. Ayan. Shout out gihapon. Oo, diri ani naton buson kay damoy ni nga ako ato ni siya shout out ng mga church. Okay, nga to anay kitahan sunod nga musika. Adiman. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition.
Nakon ngayon dili kausa, kaabay-abay, Hikuya Romar Sabson, ang pinakakusgan. Saan mo tinigon Yan, siyempre ninyo po sa sangkay, ang tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa. Nagtuwitan sunod nga musika. Aliman. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. O Diyos na makabuti mo sa amin, dakila ka tapat at maunawain. Ang pag-ibig mo'y tunay at dakila, ang pagmamahal mo ay lagi sariwa. Kaya ngayon ay aawitan ka ng mga pamurit pagsamba. Ito'y tanging alay sa'yo, Ama. Pangalan mo'y aming itataas, laging isisigaw hanggang wakas. Panginoon na aming tagapagligtas. O Diyos na makabuti mo sa amin, dakila ka tapat at maunawain. Ang pag-ibig mo'y tunay at dakila, ang pagmamahal mo ay laging sariwa. Kaya ngayon ay aawitan ka ng mga paborit pagsamba. Ito'y tanging alay sa'yo, Ama. Pangalan mo'y aming itataas, laging isisigaw hanggang wakas. Panginoon na aming tagapagligtas. Kaya ngayon ay aawitan ka ng mga paborit pagsamba. Ito'y tanging alay sa'yo, Ama. Pangalan mo'y aming itataas, laging isisigaw hanggang wakas. Panginoon na aming tagapagligtas. Kaya ngayon ay aawitan ka ng mga paborit pagsamba. Ito'y tanging alay sa'yo, Ama. Pangalan mo'y aming itataas, laging isisigaw hanggang wakas. Panginoon na aming tagapagligtas. O Diyos, walang hanggan ang iyong kabutihan, kaya dapat kang sambahin at pasalamatan. O aming Diyos, papuri sa'yo. Aming Diyos, salamat sa'yo. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa,
Christian Edition. O Diyos, napakabuti mo. Yan. Sige, live kita yan YouTube. Like, subscribe, like, and share ang aton YouTube channel, Art Ramasasa YouTube channel. Yan, syempre naton Facebook page. Ayan, Art Ramasasa Facebook page. Like, subscribe, and share, Subscribe, like, and share. Ayan. Live gihapon kita Facebook, nan YouTube. Pwede ka mo mag-comment na ito iyong mga labuan. Shout out na ito yung mga friends. Ayan. Ayaw na kang pagalang pag shout out YouTube, pwede Facebook page, pwede gihapon magpa-shout out. Ayan. Siya shout out natin ngayon gihapon didakan Pastor LD. Yun, didakan Pastor LD, kumusta? Kan Pastor Manolo Gabieta. Pastor Manny, kumusta? Siyempre kaupod gihapon ng iya malamlaong ng Mrs. si Madam Chona. Yan. Pastor Manny, kumusta? Dida Burawin. I think ada kaya na Burawin. Kasi ang iyo mga kids ng iyo church. Ayan, siyempre. Oy, shout out gihapon naton, gihapon shout out gihapon. Bali daw, shout out naton gihapon ang mga kapastoran nga iba, sugat kan Pastor Ray Biruchao. Dida hinihadulag Pastor Ray Biruchao. Ayan. Opod Sister Lorna. Ayan. Kumusta Pastor Ray? Ayan, oo. Nagkamit kami hinusang church dito hadulag. Oo. Tuhan Church ni Pastor Angel. Ano to na apelyido? Nangalimutan ko na apelyido. Coliado. Ayan. Pastor Angel Coliado. Yan, ganagang Pastor Angel Coliado San Rafael Dulag. Ayan. Church. Ayan. Ngan kan Pastora Gemaline Estonilo Coliado Didaha El Carmen gihapon Church. Yan, kumusta Pastor Angel? Ngan Pastora Gemaline Estonilo Coliado. Okay, susunod. Waray pa din comment, Kuya Mac. Dayawon ka ang Diyos, akalangit. Dayawon ka ang Diyos, akabukiran. Dayawon ka ang Diyos, akapatagan. Dayawon ka ang Diyos. May nakita comment sa Facebook page. Oo, nga da ay adihi Sir Alejandro Escuerdo. Kering ni Sir Alejandro Escuerdo, maupay na kulop. Pa-shout out po, Kuya Art. Watching from LGO Kinapundan, Eastern Samar. Uy, speaking of LGO Kinapundan, Eastern Samar, shout out ganakan Mayor Rafael Acebias. Nadakan Attorney Rapi Acebias. So, didaan Mayor Kinapundan, Eastern Samar. Hello mga paing Ulok Mayor Rafael Rapi Acebias. Ang nadagihapon kan Minda Diaz Francisco. Kering niya pa shout out po. Ayan, ngadakan Minda Diaz Francisco.
Hi, nini nagwawat sa Kuya Mac. Okay, Facebook page. Right. Okay, sige, pwede ka mo mag-shout out ha, ngadto iyo mga loved ones, mga friends, or sa YouTube, pwede ka mo mag-comment. So, wari pa kita comment sa YouTube. Ayan. Yan, shout out. Shout out ngadto aton mga kasangkayan gihap nga kapastoran. Oy, ngadakan Pastor Ruben Dodong Plaza. Didahan iya house church. Ayan, ngada hapon kan Mavic Plaza. Ayan. Okay, kumusta? Ngadahan aton mga kasangkayan nga kapastoran. Oy, ngadto gihapon ang Kanabay Church ngada kan Pastor Bert Samson. Kaupod ang iya mga kids gihapon. Ngada kan Robimar, ngada kan Romar. Kilala mo yun yung Romar? Ngada kan Romar Samson. Ang iya malamlaom nga ulitaw. Ulitaw pa ini. Ang Diyos, ang kapatagan, dayawang ang Diyos. Ikaw nga dagang Pastor Bert Samson. Di gihapon na Corbel, ha? An makabasag ngan Camison family. Ayan. An palangan niya family. Hi, nini Hira Brother Franny. Kuya Romar. Kain dapit. Di daha bislig tan-awan Leyte ngadakan ngadahan Palanya family. Ayan. Kakaninday Cherilo. Ang malawlaw nga Mrs. ni Brother Franny Palanya. Daha bislig tan-awan Leyte. Ayan. Sige, nga mga churches, wari nato ni pinili ha. Kung hinulan magpa-shout out, abot ato ni siya shout out. Siyempre, di ba? Okay, sige. Ngadto kitahan sunod nga musika. Di ba? Ang sunod nga musika para haaton nga tanan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Panginoon, narito kami sa iyong harapan upang magpuri. Tanggapin mo ang aming pagsamba. O Jesus naming Ama, purihin ka, O Diyos, sambahin ka ng buong katapatan, luwalhatin ka sa habang buhay, kadakilaan mo'y walang kapantay. Panginoon, nawa'y ibuhos mo ang iyong banal na Espiritu. Pagsamo ko, nawa ay dinggin mo. Papuri ko'y para sa'yo. Purihin ka, O Diyos,
Ang tunog han musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Purihin ka, O Diyos. Sambahin ka ng buong katapatan. Luwalhatin ka sa habang buhay. Kadakilaan mo'y walang kapantay. Purihin ka, O Diyos. Sambahin ka ng buong katapatan. Luwalhatin ka sa habang buhay. Kadakilaan mo'y walang kapantay. Purihin ka. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ang akala mo kung sino ka, sa kapwa mo ay mapanghusga. Di ka ba nahihiya sa iyong ginagawa? Maging ang sarili mo, hindi mo napupuna. Bago mo tingnan ang buwing ng iba, alisin mo muna ang dumi sa iyong mga mata. Paano mo masasabing ikaw ay Kristiyano kung ang iniisip mo lang ang katuwiran sa sarili mo? Mag-isip-isip ka muna kung sa palagay mo tama ka, bago ka humusga sa iyong kapwa. Ang sabi sa banal na kasulatan, walang matuwid ni isa man. Sa harapan ng Diyos tayo'y makasalanan. Oh, mag-isip-isip ka muna kung sa palagay mo tama ka, bago ka humusga sa iyong kapwa. Ang sabi sa banal na kasulatan, walang matuwid ni isa man. Sa harapan ng Diyos tayo'y makasalanan. Bago mo tingnan ang buwing ng iba, alisin mo muna ang dumi sa iyong mga mata. Paano mo masasabing ikaw ay Kristiyano kung ang iniisip mo lang ang katuwiran sa sarili mo? Mag-isip-isip ka muna kung sa palagay mo tama ka, bago ka humusga sa iyong kapwa. Ang sabi sa banal na kasulatan,
hindi isa man. Sa harapan ng Diyos tayo'y makasalanan. Mag-isip-isip ka muna kung sa palagay mo tama ka, bago ka humusga sa iyong kapwa. Ang sabi sa banal na kasulatan, walang matuwid isa man. Sa harapan ng Diyos tayo'y makasalanan. Tayo'y makasalanan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Tayo'y makasalanan na yan. O sa nga original composition gihapon. Actually, naton pinanukarya na tikang kanina mga original na mga composition. Yan. Tayo'y makasalanan. Oy, time check ane kita. Time check ane kita. Ang aton oras sa bugos nga Pilipinas. Oras sa bugos nga Pilipinas. 13 minutos ang nakalabay alas 4. Dinhila aton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Wala ako masunod. Ayan, alas 4:13 na. Salit merienda na kita ha, kape na. Aton mga mahilig hin kape ada ha. Alala kape na mga brothers, mga sisters. Kape na. Oy, nga dagan Pastor Jeffrey Pasios. Daha Usminya Church, Han Hinabangan, Western Samar. Kinagihapon kan Pastor Rodrigo Rodi Gabani. Didahan Mutyong Church, Didahan Mutyong Western Samara. Hello, Pastor Rodi, Pastor Rodrigo Rodi Gabani. Padi, kumusta? Yan, kumusta? Oo. Nangyari pa Yabong, Yabong Church. Si Pastor Daniel Gabin. Siyempre, kaupo dito yung mga church gihapon, ha? Pastor Rodi, kaupod gihapon ni Sister Josephine. Yan iya mga kids gihapon. Josephine Gabani. Sister Josephine Abanis Gabani. Yan. Nandito gihapon kan Pastor Daniel Gabin, kaupod gihapon ni Sister Lilia. And syempre gihapon ang iyang mga kids. Ayan. Kumusta? Yabong Church. Ayan. Kaya gihapon ang Katbalogan Church. Labi na hapatag. kan Pastor Jeffrey Salinas ng Sister Riby. Ayan. Kaupad ang iyong mga church. Syempre. Yan, gadakan gihapon kada Sister Rhoda and Brother Johnny Kabilin. Kumusta? Gihapon ha, Asturias ba? Ayan, Asturias, Cebu. Dan Pastor Alberto Jujo Abanis. Kaupod hi Sister LV Abanis
LV Kabilin Abanis. Ayan. Nga gihapon han ira kids. Ayan, didaha Asturias Church, Asturias Cebu. Ayan, kumusta? Malipayon na kulop, maayong hapon kaninyong tanan diha sa Asturias, Cebu. Yan, siyempre, shout out gihapon. Shout out, sige, naton mga kasangkayan. Didaha Santo Niño, Barangay Santo Niño Church. Didahan Santo Niño Church han Tarangnan. Ayan, didaha Santo Niño. Gindudumara ni Pastor Ray. Kalimut ako ang apelyido ni Pastor Ray. Yan, siyempre nga naghihapon kan Sister Remy, ang asawa ni Pastor Ray. Dida ini Santo Niño han Tarangnan Samar. Inabuhi ko, hinugasan mo ang hamiling na dugo. Okay, sige, padayon kita. Ngadto kita sunod nga musika, adiman. Okay. Panginoon, Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Panginoon, tunay ang iyong kadakilaan. Itataas at itatanghal ang iyong pangalan. O Diyos ka na puno ng awa, pag-ibig mo ay laging sariwa. Kamangha-mangha ang iyong mga gawa at kahangahangan. Panginoon, ikaw ang Diyos natin na kukulang. Laging tumutugon sa lahat ng aming pangangailangan. Kaya dapat kang sambahin, sa bawat araw ay pupurihin. Ngalan mo'y luluwalhatiin, o dakilang Diyos namin. Itataas namin ang mga kamay at patuloy na iwawagayway bilang papuri sa iyo, Panginoon, o aming Diyos na buhay. Panginoon at Diyos na makapangyarihan, tagapagligtas at may likha ng sanlibutan. Lahat ng iyong mga nilalang ay luluhod at sasamba sa iyo lamang. O Diyos, dakila ka tapat, noon, ngayon at kailanman. Purihin ka, Panginoon, Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari. Hallelujah! Sa mga pagsubok at lumbay, ikaw ang aming kaagapay. O Diyos, sa'yo'y nakasalalay itong aming buhay. Ikaw ang Diyos ng katutunan sa lahat ng aming mga kailangan. Panginoon, ikaw ang aming sandigan. Alam kong di mo kami iwan. Panginoon, ikaw ang lagi naming asahan. O aming Diyos, kailan may di mo kami pababayaan. Sa gitna ng aming kagipitan,
Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Panginoon, dalangin ko ang pagbabago ng puso ko, iyong kalingain at pagpalain ang buhay ko. Sha-la-la-la-la-la-la. Panginoon, ang panalangin ko, sana'y umabot sa presensya mo. Patuloy mong baguhin ang iyong palayain ang buhay ko. Ako'y nagsusumamo na sana'y tingin mo ang lahat ng panalangin ko sa'yo. Nawa'y kawagan mo at kawan mo ang lingkod mong ito na hinirang mo. Patuloy mong baguhin at palayain sa kahirapan at mga suliranin. Panginoon ko, sana'y umabot sa'yo ang panalangin ko. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Sana'y umabot sa presensya mo. Ako'y baguhin at palayain. Ako'y nagsusumamo na sana'y tingin mo ang lahat ng panalangin ko sa'yo. Nawa'y kawagan mo at kawan mo ang lingkod mong ito na hinirang mo. Patuloy mong baguhin at palayain sa kahirapan at mga suliranin. Panginoon ko, sana'y umabot sa'yo ang panalangin ko. Panginoon ko, sana'y umabot sa'yo ang panalangin ko. Nawa'y tugunin mo ang samot dalangin sa'yo. Patuloy Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan ang mga original nga composition. Hinhilahining aton taramdan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ayan padayon kita. Shout out ngayon. Gihapon nga to ha Burak Church san Katbalugan City. Oy nga dakan Pastor Rene Igdalino. Padi. Kaupod gihapon niya mga miyembro di ha Burak Church. Oy, shout out nga da ha Barangay Kalapuas.
Gihapon nga kan Brother Jonathan Dakutanan and Sister Mansueta Mansing Dakutanan. Ada gihapon han era mga kids, siyempre. Oo. And shout out gihapon kan Brother Jerome Genesis Pakuri. Siyempre nga gihapon kan Brother Rostom and Sister Josephine Pakuri. Lagi hapon kan Shirley Pakuri. Ayan, Shirley Dakutanan Pakuri. Kumusta nga lagi hapon kan Sister Violita. Nangalimutan ka na apelyido ni Sister Violita. Ayun, nada kan Judith, nada kan James. Nadahan iba pa nga iya mga kids. Ayan. Nakalimut ako na apelyido ni Sister Violita. Ayan, kumusta? Nada kan Pastor John Antonio Montera Jr. Labi na didaha Barangay Luog, Basay, Samar. Dahan iya church ni Pastor John Montera. Ayan, kumusta Pastor John? Ayan, sige, shout out gihapon. Ito natin mga kasangkayan, nga mga kapastoran. Ayan, hino pa. Sige, pag-comments lang kamo ha. Bisan ano ka nga church. Oy, shout out nga dakan Pastor Jerry Bohol. And Esperanza Inupakan Church. Ayan. Esperanza Church. Oo, kadakan Pastor Jerry Bohol. Ang Pastor Glicerio Opi. Han Barangay San Pedro, Sugod, Southern Leyte. San Pedro Church. Ayan, kadakan Pastor Opi Glicerio, Pastor Glicerio Opi. Aupi, ayan. Ngadakan Sister Grace, ayan. Ngadahag yapon han Tabanaw family. Uy, ngadakan Pastor Joe Tabanaw. Didaha Paku, ayan. Barangay Paku, ayan. Okay, ang sunod nga musika para haaton nga tanan adiman. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Usa nga inspirational songs para han mga kabataan. Sa landas ng kamusmusan. Kurang isipan tulad namin mga bata, maikli ang hakbang sa hangaring makuha. Mangamit kay dami, ibig na makita. Hawakan at damhin, nais lamang lumigaya. Di mapakali, panganib man ay landasin. Bawat mga bagay na amin na naisip, madilim man matingin, malalim na bangin. Di alintana, buhay man ay pawin. Sa landas ng aming kamusmusan, di may kubli ang dapat maiwasan. Sulong at patuloy ang nais makamtan, di maisip ang kahinat na ang tatay at ang nanay ang dapat umalalay sa dalawang landasin na dapat iwalay. Ilayo ang kasamaan sa landas ng buhay, kabutihan ang ituro
pag-ibig ang ialay. Bagamat mismos pa ang aming isipan, madaling ituwid, kay lambot hawakan. Tulad ng baluktot at murang kawayan, kung ito'y di mapansin, ang lupa ay sasayaran. Kaya tayong mga bata, na musmus pa ng isipan, dapat tayo'y makinig at sumunod sa magulang. Ang mabuting tayo ang siya natin pakinggan, paraiso at langit ang ating tutunghayan. Sa landas ng aming kamusmusan, di may kubli ang dapat maiwasan. Sulong at patulong ang nais makamtan, di maisip ang kahinatnan. Ang tatay at ang nanay ang dapat umalalay sa dalawang landasin na dapat ihiwalay. Ilayo ang kasamaan sa landas ng buhay, kabutihan ang ituro, pag-ibig ang ialay. Kabutihan ang ituro, pag-ibig ang ialay. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Sa landas ng kamusmusan. Ayan, sa nga original composition. Ayan, original composition o sa nga inspirasyon para ito natuhan mga kabataan. Labi na yan ang mga panahon, ano ha? Nasa rin dito sa murang isipan tulad nating mga bata. Maikli ang hakbang sa hangaring makuha. Mga mithing kay dami, ibig na makita, hawakan at damhin, nais lamang lumigaya. Ganda, no? Yan. Kaya tayong mga bata na mura pang isipan, madaling ituwid kay lambot hawakan. Tulad ng baluktot at murang kawayan, kung ito'y di mapansin, ang lupa ay sasayaran. Di ba? Kasi kadaman niya na itong mga kabataan medyo sana hindi nasusubaybayan yung pagpadako itong mga kaganapan. Ano ha? Kuhan niya na itong mga kabataan. O, diri man nga tanan. Kay may dagihapon mga nagpapaura, hitira mga anak. Siguro sobrahan pagpaura na hingangalimtan ang pagdisiplina. Di ba? Bis ano nga luho, ginahatag. Oo. Mga uspala katuig, tinatagan na hin cellphone. Oo, bata pa ito. Samantala para mga bata, diri paangay ito ng mga gadget, ng mga sugat ito. Ano ha? Pero sad to say na itong mga kabataan, tag-us pala katuig, ito tutdoan ng pagpamulay. Salit, yan ay mga kabataan na Kuya Mac, magkarit na magmulay ng cellphone. Oo, damo yan at mga kabataan na magkarit na magmulay ng mga gadget. Sugat itong cellphone, tablet. Yan. Yan. So, tungod dito sobrang pagpaura, di ba? Ang murang kawayan, pag hindi ito
may tuwid. Paglaki, ang lupa ay sasayaran. Di malipayo. So, aman mensahe at nga kanta. Pero, before that, kita magpadayon, may da comments, Kuya Mac. Harap ng mapinuhigo. Kira Kuya Mac, may da comments sa Facebook. Pakita na Kristo kanon ka. Sige daw. Di mo panggawin. Maarang na hirap. Sino ito? Isti na magyakan. Renz Ogali. Sagali. Ayan. Tereng ni Renz. Hello, good afternoon, Manuart. Pa-shout out naman nga da Barangay 6 Hipurlos Eastern Samar hit akon amay nga Romeo Sagali ngan sugad man liwat akon nanay nga Elisa Conopio Sagali. Ayan, watching from Batangas. Oy, Renz, ada ka na ngayon yan na Batangas, Renz? Nakauli ka na ngayon, tikang Saudi. Ayan, ngadakan Elisa Conopio Sagali ngan Romeo Sagali. O, shout out kamo ni Renz Sagali. Kereng niya, salamat Manuart. God bless po imo programa. Ayan. Ngan, di gihap hino? Juliet Daganio. Ayan. Kereng niya, hello idol. Good afternoon. Pa-shout out ako nga dahit akon mga katrabaho Didi Halaluna Beach Resort. Ay Didi hasulangan ini. Oo. Ngan pa-shout out ako ngadto Hapalu Leyte. Ngadtohan Tanhali Family. Yan. Nga na di gihapon Ronel sa Bayo Rosales. Maopay nga kulop sering ni Ronel. Dayawon ng Diyos nga buhi. Ayan, oo, totoo. Totoo, Ronel. Shout out po, Papa Art, Han Rosales family. Didi Barangay Mangkol, San Jorge, Samar. Oh, di gihapon Flory Buenape Campanero. Sharing ni Flory, maupay nga kulop haiyong nga tanan dida. Oy, maupay manggihap nga kulop haay mo dida, Flory. Ayan. Malipayon nga kulop dida liwat haiyo. Kulop margihapon dida haiyo, Flory. Ayan, naman to hiya Madam Flory Buenafe Campanero. Ayan, shoutout gihapon nga daha Barangay Kansumangkay, Balanghiga Eastern Samar. Oo, nga dahan Anua family. Excuse me po. Ngadahan Anua family, ngadakan padipiyo ngan madiedita Anua. Kaupod gihapon ang yung mga kids dida Barangay Kansumangkay, Balanghiga Eastern Samar. O nga gihapon han Anua family, ngadakan padi Romy ngan Madi Maria Salazar Anua. Ayan, dida Barangay Kansumangkay gihapon. Andiagro Salazar, kumusta kamo? Nga gihapon han Negrido family, nga kang Papa Benny. Hello Papa Benny Negrido. Dila Barangay Kansumangkay, Balanghiga Eastern Samar. Sige, ngadto kitahan sunod nga musika. Adiman ang sunod nga musika.
Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ari himamalite han iya Christian song. Original composition. O Diyos, tagbawa ang among kalan. Sa gugma mong way paglubad. Ikaw ang balaang Diyos, ni ato ug karon, ug hangtod sa kahangturan. O Diyos, tagbawa ang among kalan. Sa gugma mong way paglubad. Ikaw ang balaang Diyos, ni ato ug karon, ug hangtod sa kahangturan. Among ibayaw ang kamot tungod sa imong pagkakamhanan, kay wala na'y labaw pa kanimo amahan. Maong takus ka nga daykon, singkaon ug higugmaon, ug halalan sa tanang butang ning kalibutan. O Diyos, tagbawa ang among kalan. Sa gugma mong way paglubad. Ikaw ang balaang Diyos, ni ato ug karon, ug hangtod sa kahangturan. Among ibayaw ang kamot tungod sa imong pagkakamhanan, kay wala na'y labaw pa kanimo amahan. Maong takus ka nga daykon, simbahon ug higugmaon, ug halalan sa tanang butang ning kalibutan. Among ibayaw ang kamot tungod sa imong pagkagamhanan, kay wala na'y labaw pa kanimo amahan. Maong takus ka nga daykon, simbahon ug higugmaon, ug halalan sa tanang butang ning kalibutan. Among ibayaw ang kamot tungod sa imong pagkagamhanan, kay wala na'y labaw pa kanimo amahan. Maong takus ka nga daykon, simbahon ug higugmaon, ug halalan sa tanang butang ning kalibutan. Maong takus ka nga daykon, simbahon ug higugmaon, ug halalan sa tanang butang ning kalibutan. Ug halalan sa tanang butang
kalibutan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Hallelujah! Patuloy natin purihin ang Diyos. Atin siyang awitan. Atin siyang palakpakan. Hallelujah! Ang lahat ay sumigaw ng Hallelujah! Hallelujah! Tayo ay magpuri sa Panginoong Jesus. Patuloy ka naming pupurihin o Diyos. Hallelujah! Malakas na palakpak para sa Panginoon. Tayo ay magpuri sa Panginoong Jesus. Siya'y ating awitan at luwalhating lubos. Dahil sa kabutihan na ginawa sa atin ng Diyos, ating ipagsigawan ang paghahari ni Jesus. Siya ay darating upang tayo'y kunin. Kaya't habang tayo'y naghihintay, siya'y ating purihin. Tayo ay magpuri sa Panginoong Jesus. Siya'y ating awitan at luwalhating lubos. Dahil sa kabutihan na ginawa sa atin ng Diyos, ating ipagsigawan ang paghahari ni Jesus. Siya ay darating upang tayo'y kunin. Kaya't habang tayo'y naghihintay, siya'y ating sambahin. Ang Diyos ay dakila sa kanyang mga gawa. Pag-ibig niya'y sariwa sa kanyang mga nilikha. Siya'y ating awitan at siya'y papurihan. Siya'y ating luwalhatiin sa kanyang kadakilaan. Siya ang Diyos noon, ngayon at magpakailanman. Ngalan niya'y ating itaas at siya'y ating papurihan. Siya ay darating upang tayo'y kunin. Kaya't habang tayo'y naghihintay, siya'y ating sambahin. Ang Diyos ay dakila sa kanyang mga gawa. Pag-ibig niya'y sariwa sa kanyang mga nilikha. Patuloy natin purihin ang Diyos. Patuloy natin siyang palakpakan ng malakas na palakpak. Ating ipagdiwang ang kanyang kadakilaan habang tayo'y naghihintay sa kanyang pagdating. Patuloy natin siyang purihin. Purihin ang Diyos. Hallelujah! Ang Diyos ay dakila sa kanyang mga gawa. Pag-ibig niya'y sariwa sa kanyang mga nilikha. Tayo ay
pagkahari ni Jesus. Siya ay darating upang tayo'y kunin. Kaya habang tayo'y naghihintay, siya'y ating purihin. Siya ay darating upang tayo'y kunin. Kaya habang tayo'y naghihintay, siya'y ating sambahin. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Hati-hatilah ako masimba. Hati-hatilah ako maluhod. Hati-hatilah Okay, amatuan siya'y ating sambahin. Okay, samtang atuan ay kitahan. Time check ani kita? Time check ani kita? Time check, time check. Okay, ngatuan ay kitahan aton oras. Aton oras. Diri ko din uno. Malitaw, time check ani kita? Time check. Ang aton oras sa bugos nga Pilipinas. Eh, 55 minutos ang nakalabayhan alas 4. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Okay, samtang hirap dayawon may dala na kita tulong nga musika na aton igpapahinungod ha iyong nga tanan saan kita mag-urundang. Ayan, shout out. Oy, mga kapas. Oy, shout out nga dakan Pastor Michael Turaba. Ano ba? Michael Michael Abuganda. Ayan, Pastor Michael, kumusta? Sidaha Kalbayog. Ayan. Nga gihapon kan Sister Faith. Oo, ang malawm-laom nga misis ni Pastor Michael. Pati gihapon nga tun imo mga kids, Pastor Michael. Ha? Kumusta kapatid? Hoy nga gihapon ngayon kan Pastor Jerry Heroy. Sidaha Ipaw Kalbayog. Tama ba, Ipaw? Dakan Pastor Jerry Bohol. Jerry Heroy. Ayan. Jeremiah Heroy. Hania Church sa Calbayo. Nga kan Sister Lenny. Kanan iya duha. Na kids. Ayan. Hija-ja ngan hi rap-rap. Ayan, shout out gihapon ngadto kan Pastor Jerry Barus han Gamay Church, Northern Samar. Pastor Jerry Barus ngan hi Sister Melva. Ayan. Siyempre ko po ang mga miyembro han church, dida Gamay Church. Dan shout out gihapon nga daha Barangay Salak ang church ni Pastor David Capacity. Daha Barangay Salak, Dolores, Eastern Samar. Didahan imo church ha, Pastor David, kumusta?
Yan, kaupo di Sister Sitas. At iya malaong-laong na misis. Yan, nga gihapon hataf. Oo, nga kan Pastor Marcelino Marsing Duki. Yan, kaupod gihapon hi Sister Annie and iya mga kids. Hello, Padi Marsing, kumusta? Didaha. South Eastern Samar. Kaupod gihapon ang mga miyembro, no? Siyempre. Yan, pati ang mga kasimbahanan nga wari magpa-shoutout. Ngadto kitan sunod nga musika. Di nila hiningaton taramdan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Adi ang sunod nga musika. Adakan Ate Miles, love it. Hello Ate Miles. Enjoy na kita Ate Miles. Bisan may mga works. Ate Miles, love it. From Finland with love. Enjoy na kita Ate Miles ha. Bisan damo iton mga works dida. Pero ayaw la pagpadara. Enjoy la kita Ate Miles. Ate Miles, love it. Ate Lita Balboy na Galban. Salamat po Panginoon sa kabutihan. Sadyang kay buti mo. Ang dati kong buhay ay unti-unti mong binago. Ang mga kasalanan ko ay pinatawad mo. Panginoong Jesus, kay buti mo. Kaya ako ay narito umaawit sa'yo upang purihin at sambahin ang banal na pangalan mo. Panginoong Jesus, nawa ako'y kalugdan mo at pagarian mong lagi ang puso kong ito. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko. Salamat po Panginoon sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoong Jesucristo, kay buti mo. Kaya ako ay narito umaawit sa'yo upang purihin at sambahin ang banal na pangalan mo. Panginoong Jesus, nawa ako'y kalugdan mo at pagkarian mong lagi ang puso kong ito. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko. Salamat po Panginoon sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoong Jesucristo, kay buti mo. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Napakabuti mo, o Diyos sa buhay ko.
Salamat po, Panginoon, sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, O Diyos, sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoon Jesucristo. Napakabuti mo, O Diyos, sa buhay ko. Salamat po, Panginoon, sa dakilang pag-ibig mo. Napakabuti mo, O Diyos, sa buhay ko. Wala kang katulad, Panginoong Jesucristo. Kay buti mo, Panginoon, sadyang kay buti mo. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Ingin akong kahimtang, diringan diri ko, ginbabasulan. Akong ginkakarawat, kaya siya man inianak kapalaran. Bisan waray kapawa, inin akong mga mata nga nakikita. Kalipay nga dayuday, nagpapabilin hakon huna-huna. Diri ulang, bisan pamanit akon kamutangan. Nga mabuhi, dinhi habaw-baw hinin kalibutan. Kay alguma ang ginoparahan nga tanan. Hino kang man, usalaan aton tinikangan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Sana ko kablas, ubus ngan ginmiminus, hiton kadamaan. Tumudit ang kahimtang, tinamay kay waray na daw kapulsana. Akong ginpaparayaw, luyuhin nga akon kasugaran. Kalipay nga dayuday, nagpapabilin ha akon dughan. An nga tanan, nabutang habaw-baw hinin kalibutan. Mawawara, bisan ang kinabuhi, lumalabay lang. Kay ang panahon, di mo natitikop na nasisiguro. Bisan an-adlaw, nasirap na't natutunod nga. Diri ulang, bisan pamanit akon kamutangan.
anak. Hino ka man, usalaan aton tinikangan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Salaan aton tinikangan. Yes, amen, amen. Sagudlan aton tinikangan. Tikang aton kanunuan, ano? Tikang Old Testament. Kadahan New Testament. Ayan. Sige, samtang last music ang atong katapusan nga musika para hining aton edition Lunes nga adlaw ikadusi han bulan han Agosto tuig 2024. Yan. Siyempre, shoutout gihapon ngadto han mga church nga wari naton ma-shoutout. Ano pa? May da pa ba? Oy, diha kang Pastor Cornelio Manguba. Diha sa Mandawi Church. Ayan. Kang Pastor Mark Lupis diha sa Cordoba Church. Yan kang Pastor Kani Lingo sa Lapu-Lapu Church. Siyempre mag-shoutout nga ni kita hit aton mga kapastoran. Automatic opo dito nit mga miyembro, ha? Nanakan Pastor Kani Lingo. Ayan. Nanakan Brother Boboy Lingo and Sister Angie Kilakil Lingo. Yan, shout out di daha iyo, shout out. Ngada kang Pastor Kani nga Sister Bibian. Ang Mrs. ni Pastor Kani Lingo. Diha po ilang Sister Maribek. Yan, diha sa Lapu-Lapu Church. Ayan. Yan, shout out gihapon sa mga kapastoran. Pastor Rino Otsia. Diha sa Sugod Church sa Cebu. Kang Pastor Philip Otsia. Yan. Shout out diha sa Lapu-Lapu gihapon si Pastor Felipe Otsia. Kan siyempre way paglangan ngadto gitahan sunod nga musika dinhila hining aton taramdan. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. An aton katapusan nga musika adiman. Hallelujah! Napakasarap magpuri sa iyo, Panginoon. Luwalhatin ang iyong dakilat makapangyarihang pangalan. Sa oras na ito'y ating isisigaw ang iyong kadakilan. O purihin ka, Diyos! Luwalhatin ka, Panginoon! Tayo'y magsaya, tayo'y magpuri sa Kanya, sumayaw at umawi, at itaas ang ngalan Niya. Oh, tayo'y magsaya, tayo'y magpuri sa Kanya, lumundag at umawi. Aga pa ngayon dito kanda Flory, boy na pe. Campanero, yan. Siring ni Flory, God bless us all. Thank you, Flory. Siya, luwalhatin siya. Sumayaw ng may ganap at dakilain siya. Ibigay ang
ilaw at umawi at itaas ang ngalan niya. Oh, tayo'y magsaya, tayo'y magpuri sa Kanya. Lumundag at umawi at itaas ang ngalan niya. Purihin ang Diyos, luwalhatiin siya, sumayaw na may ganap at dakilain siya. Ibigay ang lahat ng papuri, pagsamba. Tayong lahat ay sumigaw sa pangalan niya. Muli nating purihin at palakpakan ang ating Panginoon. Hallelujah! Malakas na palakpak at papuri sa Diyos. Purihin ang Diyos, luwalhatiin siya, sumayaw na may ganap at dakilain siya. Ibigay ang lahat ng papuri, Dan maray na kita oras, mga ka-viewers. Hinihiningaton taramdan. Ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. tayo magpuri. Yan, pinagihining ang musika, mananamilit kami ayupan samantala. Tubtub sunod nga haw, Merkulis nga adlaw. Oo, may nagihapon kita live, hiningaton Christian Edition. Man, siyempre, kaupod ko didi, ang ngaran ni Pastor Ruben Dudong Plaza Orahiya na, busy. At itaas ang ngalan niya. Kaabay-abay ko didi, Brother Romar Samson. Siya, Nan, salamat ngayon han mga viewers at mong alabi naton mga nag-comment ha. Sadakan Flory Boynafe, Campaniro, ng papuri nadagi hapon kan Arnel Ronel Sabayo Rosales, sa pangalan ngadakan Juliet Daganyo. Diyos. Ang mga nag-comments ngadakan Sir Alejandro Escuerdo an Kinapundan City, At dakilain Kinapundan Eastern Samar Ridaha LGU. Pagdumara ini han Vice Mayor han LGU lahat ay sumigaw. na Vice Mayor Jasper Candido. Ayan, Makawili Candido. Ayan. Dan siyempre ni Mayor Dida, Mayor Rafael Rafi Acebias. Damo gihap nga salamat han iyong mga comments. Mga wari man nag-comment. Puri Oo, ang tanan nga nag-comments. Thank you ha iyo mga viewers. sa pangalan Ang mga viewers sa YouTube, ngan ha Facebook page. ay sumigaw. Subscribe, like, and share la po. Ingada ka na Ate Miles Love It. Hello Ate Miles Love It. Sa pangalan Kumusta ka mo Ate Lita Balboy na Galban? Nan Rosa, Madam Rosa Rosa Ribarti. Basta siya na tiya. Ayan, so pinaagi hining ang musika. Mananamilit kami ha iyo salamat hinmadamo han iyo pagkita ngan pamati han mga musika han padayon nga pag subaybay hininga aton ang tunughan musika ni Papa Art Ramasasa Christian Edition
Thank you po. Salamat po han mga nag-comments, ganan mga viewer gihapon han Facebook ngan YouTube channel. Yan, salamat ngan kaupod ko didi gihapon hikoy Brother Romar Sabson. Ako nagpapasalamat nga gabay pa ang Dios padayon makigupod hamatag sa aton. Padayon unta kamo maging kondisyon samtang nagkikitahin nga taramdan. Tayo'y magsaya. Ang tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Sumayaw at umawit. Nan sa no kita magbabay adi anay an pangkatapusan Tayo'y magpuri sa mga Kanya. prayers. Kapag makausap ka, Ginoo, nagpapasalamat kami hanim ka maupay. Darayawon ka, Diyos, sa walay katapusan. Salamat hanim mo paggabay, hanim mo taramdan. Salamat hanim mo padayon, hanim mo paghatag haman ng kusog, karigon. Nang padayon, lumaping ang panlawas. Sabay pa, Diyos. Ang presensya, sa paraan ng Espiritu, makikupod ang matago sa hamon. Salamat o God. Mo blessing. Mo bendisyon ang matago sa hamon. Taramdan naman ini sa sari kayo. Tidak lamang ang aran mo, Amay. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Dagat umawit. Di nila kita tubtob, bininiubos na sangkay ngang tinuod nga barkada Papa Art Ramasasa magsisiring. Luwalhati. I love you. Bye-bye for now. Ilalim. Ang tunog. Ang tunog. God bless us Ang all. tunog ng musika ni Papa Art Ramasasa, Christian Edition. Purit pagsamba. Tayong lahat ay God bless us all. Bye-bye. sumpilan niya. Oh. Tayo'y magsaya. Tayo'y magpuri sa Kanya. Sumayaw at